What's up mga boss, good morning, welcome back to my channel. Ako nga pala si Bisaya Explorer. Ngayong araw na to mga boss is mag-change oil tayo kay Roxy sa Aerox natin. And bago tayong gagamitin na oil, kasi yung ginagamit ko dati is Yamalube. Pero ngayon is may nakita ako, may nag-offer sa may gasoline station dito na anong tawag yun? Gas Island. Isa sa mga sikat na gasoline station dito is nag-offer sila ng ENEOS oil, synthetic oil daw na bago from Japan. So tingnan natin, hindi ko masasabi ngayon ang performance ng motor kasi nga, di ba? Masasabi lang natin kung kung maganda ba yung performance pagkatapos natin ilagay, pagkatapos natin gamitin. So nasa 1.7 na yung dati kong oil, yung Yamalube. So try natin yung bago. Yan yung gagamitin natin mga boss, ENEOS. Number 1 daw sa Japan. So medyo maputik si Roxy. Gamit lang tayo ng tools. May tools tayo na gagamitin. Then ilalagay lang natin is 100 ml. So yan, 1 liter. 1 liter. So sobra ng 100 ml. So tara, ilagay natin mga boss. Mga boss, tanggalan natin yung takip. Yan. Makikita nyo, medyo itim na yung oil natin dati. Yung Yamalube, yan green itim na. So almost 1,800 km bago tayo nagpalit. So ang next natin is itong gagamitin natin is yung ENEOS Automatic Synthetic Scooter Oil, 40 SLMB CA 10W-40, number 1 in Japan. Ayos, ito yung lalagay natin mga boss. So close natin. So mga boss, wala tayong gamit na imbudo or pang lagay natin dito sa may oil cup. So improvise lang tayo, kumuha ako ng papel and then para malagay natin yung oil. Ewan ko kung gagana ba to. Yan. Green video. No. Video papa, video papa. Nga pala mga boss, meron silang palibre, meron silang previous na mask.
May hot daw dati eh. Kaso naubusan. So ito na lang mas. Yan mas. Enyos. Ayun. Nice. Thank you Enyos. Joke. Ganda oh. So mga boss, dito ko na lang yun ang video. Short video lang. And then update ko lang kayo kung okay na yung ano. Kung ano ang performance ng Enyos oil. So yun mga boss. As always mga boss ha. Ride safe and peace out.